Hey, what's up guys? I'm back with a brand new video. Ngayon sa video na to ay tuturuan ko kayo paano gumawa ng thumbnail, YouTube thumbnail gamit ang iyong phone. So, bago tayo magsimula, subscribe muna kayo at i-hit nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga future uploads ko. So, without wasting time, let's get it! Ang unang gagawin nyo ay punta kayo sa Play Store, dito sa Google Play Store. Ayan, tapos punta kayo sa search tab. Search na to, YouTube thumbnail. Ayan, YouTube thumbnail. So, ang gumawa ng YouTube app na to ay yung Logopit. Ayan, so yung unang lumabas, pindutin yan, thumbnail maker. So, yun. In-install ko na siya. So, open natin. So, tuturuan ko paano gumawa ng pinakamadaling thumbnail sa YouTube. Ayan. Wait lang natin. So, ito na ang thumbnail. Ayan. Hi, would you like to load the last thumbnail you made? So, no. Create nyo tayo, syempre. Change color. Ayan. So, pwede kayong pumili dun sa gallery nyo kung anong picture ba gagamitin nyo para sa thumbnail. So, meron na sila ditong pictures kung ano pwede nyo gawin. Ay, piliin na background din. So, kunyari, ayan. Pili tayo. Ano ba? Ayan. Tapos add tayo ng text. Lalagay natin YouTube thumbnail. So, ayan, YouTube thumbnail. Add ko na. Ayan. Magandang ulo. Ayan. Ano lang. Ganyan. Tapos pwede nyo gawing 3D. Eh, no? 3D. Pero hindi natin gawing 3D. Lalagay natin yung ganyan. Lalagay natin ganyan. Oh, wait. Pwede natin nilagyan ng shadow dyan. Ganyan. Download JPG. Yan. Tapos, ayan, save draft. Yan. So, hanggang dito na lang ating video. Sana nakatulong ako paano gumawa ng YouTube channel, YouTube thumbnail nyo. So, peace. Huwag nyo kalimutan subscribe, like this video, and as always, thanks for watching. Peace!